Good morning! Hello, kita ko lang po sa inyo itong sikat na Ferris wheel dito sa Hong Kong. Itong Ferris wheel Central. Ito po siya. Hello po. It's long time na hindi po ako nag-live. Kaya isipan kong mag-live today. Nag-walking sana po yung itsura natin parang ano. Dito po tayo sa Central. Kumusta po yung lahat? Matagal na akong hindi nag-live. Yan po. Pagod. Nag-walking. Pakita ko sa inyo yung Hong Kong. Ito po yung makulimlim siya ngayon. Ito po yung Central Ferris wheel. Yan. Ito po yung mga ano port. Medyo makulimlim siya. Yan. Yan po ang opening ng AIA Carnival. 184 days pa. Kasi may Ferris wheel. Under construction siya. Ito po yung Central. Ito yung sikat na Ferris wheel. Ito naman yung sakay ng mga ferry kung saan ka pupunta. Central Pier. Ito po yung Central Pier. Kulimlim siya, oh. Kumusta pa yung lahat yan? Mag-live lang tayo saglit. Ito po yung Central Pier. Ito po yung ganda ng Hong Kong. Makulimlim siya. Pero ang init na yan. Ito yung Museum Cafe at Pier. Hong Kong Maritime Museum. Yan siya. Ito po. Central Hong Kong. Papuntang Hong Kong po. Hindi pa siya open. Hi. Merag. Pagod. Nag-walking 1 hour. Then pabalik ako mamaya 1 hour din. Dun sa bahay namin. Pasensya na po yung itsura natin.
Walang ka-filter-filter at walang galing nag-walking. Ayan. Yung mga ferry. Wala pang sumakay yata. Ay, meron. Ang buntang, ito Star Ferry to. Ay, papuntang TST. Ito ay papuntang TST. Nagtanong sa kanan. Star Ferry, papuntang TST. Yan po. Mga ferry boat. Punta ng mga island. Kasi dito sa Hong Kong Island dito. Papunta ng ano. Today is holiday, Dragon Boat Festival. Kaya it's holiday, public holiday. Kaya holiday namin ng mga kunyang. Maraming pupunta sa beach. Ito po yung mga ferry. Ferry boat. Mga ferry. Yan yung ano. 喂，大佬，用咩啊？你好，用飛機去湖水咁撚犀利嘅？去湖水啊？ Walking pa. Tsura natin. Ito merong bilihan ng pagkain din. Kape, pansit.
Mali pa. Yan. Pero wala na. Yan. Under ano lang siya. Then balik tayo doon. Walking ulit. Papunta tayo doon sa ate. Ano? Mainit. Mainit tayo. Because we're light today. At mainit. Balik tayo doon sa ating pinuntahan. Galing doon sa may ano namin, building. Yung building na yan po yung ano, IFC building. Ay, no puede. Dito tayo nagkape. Wala pa tayong kape. Magkape. Bili na lang, gawa na lang ako ng kape dun sa bahay. Tik na rin ako. Live while walking. Ferry. Ito yung ferry. Ang daming ferry dyan. Oh. May paalis, may paparating. May papaarating na naman siya. Marami. Kasi ito ngayon ay holiday. Ito po yung Central Pier. 我就唔得啦，大佬，我真係起碼仲有半個月要學啊！大家自己做開咗先，哎呀，教翻你先啊！我教啊！ Alas 7 pa lang, mainit na. Ito po. Mga ferry boat. At puntang Hungham, TST. Ito po yung ano na, IFC. Ito na yung Central. Isa. Huwag naman umulan. Makulimlim siya. Parang uulan. Star Ferry, papunta ng TST, Chimcha Trail.
Central Fair. Ayan, oh. Saan ka pa? Maraming apam dito. Nag-walking. Nag-jogging din. Yan na. Maaga pa kasi wala pang mga Pinay dito. Maya-maya, andito na mga tao. Balik tayo dito. May mga sasakyan dun. Oh. Yan, no? Pang-camping. Wow. Yan na. Tayo sa seaside.
hello po. Dito po sa Central. Thank you for watching po. Bye-bye na. See you po, God bless.